Abot po sa 2,766 na baril ang nasamsam po sa Rehiyon 1 matapos po ang isang taong operasyon ng Police Regional Officer PRO 1 laban sa loose firearms mula Enero 1 hanggang Disyembre 31 ng nakaraang taon. Ayon sa PRO 1, may kabuang 386 na operasyon ang isinagawa sa iba't ibang bahagi ng rehiyon na nagresulta ng pagkakaresto ng nasa 470 individual dahil sa paglabag sa mga umiiral na batas laban sa mga iligal na baril. Sa nasabing bilang, 1,546 ang itinuturing na loose firearms na tuluyang nasamsam habang 1,220 naman ang voluntaryong isinuko at inilagay sa kustodiya ng pulisya para sa ligtas na pag-iingat. Nanguna ang lalawigan ng Pangasinan sa dami ng naisagawang operasyon at bilang ng nakumpiskang baril ayon sa datos ng PRO 1. Patuloy namang ipinatutupad ng pulisya ang kampanya laban sa loose firearms bilang bahagi ng mga hakbang upang maiwasan ang krimen at mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa buong Rehiyon 1. IFM News. IFM News. IFM News.